But were you openly gay that time? Mama? Oo naman. Kasi really hindi, wala kaming problema sa pamilya. Ah, kasi siyempre naman siguro ang nanay mo na mararamdaman niya. Oh, your mother would know, of course. And, it's mother's instinct. Eh, ang nanay ko naman eh, tinotolerate naman niya yung aking bunso. Kapatid, yun ang bunso mong kapatid kasi, ano siya medyo malamya ng konti. Kaya hindi naman siya, tinotolerate naman siya. Saying I love you, but people change, their hearts change, the same again. Matagal na kami magkakilala ni Sunny sa Mehan Garden pa yan. Sa Maynil, in Manila. Manila, sa tapat siya ng ano, ng, sa likod dyan ng Metropolitan Theater. Which is a famous landmark in the Philippines. Yes. Ngayon hindi na siya operation. Yan, dati yan eh, kasi cruising yan eh, cruising ground, cruising park ng Manila yan. Yan ang pinakaano talaga. At dyan nag-umpisa yung kauna-unahang gay bar dito sa Pilipinas. Na although hindi naman legal, nag-ooperate pa rin noon. So that time, ano po, anong mga year to, mamali? Siguro mga 1968, around that time. So you were always there, I'm sure, with some friends. Yun nga yung grupo namin sa Mehan Garden. Na kung tawagin eh ano, Manila's 500. Ito yung grupo ng mga iba't ibang professional na at saka yung naging mga nasa college level na mga gays na at that time. Kasi ako hindi naman ako ng problema din sa pagiging gay. At saka miskis na naman ako magkita, hindi naman ako naharas na kung paano mga iba. Siguro depende rin yun sa ano mo, sa behavior mo. Astusin ka o hindi. Okay. The way I look at it, parang tanggap na ng mga Pinoy, hindi ba? Tanggap na ng mga Pinoy na miski mga diretso, okay lang sa kanila kung bakla ka. Kaya lang may mga pagkakataon na talagang binabastos din, di ba? Kasi nga, depende nga yun sa paano magiging behavior ng isang mating. So, sa akin hindi ko nararamdaman yung discrimination. Pero alam ko meron. Yes, meron. You're aware. Oo. Especially sa trabaho, di ba? In the workplace. Oo, at saka sa ating gobyerno, di ba meron? Meron po. Although accepted nila na ano, ganyan-ganito, pero meron pa rin konti, no? So, yung second brother ko, meron din siyang lover. Lahat naman kami, nang dumating sila, nang pumunta sila rito, nang bumalik sila, may lover na sila mga foreigner. Opo. Ngayon, parang naranig sila magkapatid. Yung sumunod sa akin, kasama niya rin ang umuwi rito. At that time. Yung brother kong sumunod sa akin. Okay, the second one. Yung meron siyang lover na, ano, Brasilia, ano? Basta German siya, German. He's German, okay. Who stays in the Philippines now? They're together. Ano na sila, pero parang sila magkapatid. As companions now. Tapos yung brother kong bunso naman din, kasama rin niya yung, hindi naman actually kasama niya. Nagustuhan niya ng dito tumira. Amerikano. The American. Oo, gusto niya na dito tumira. So yung brother ko, napilitan siya dito na rin umuwi. Mag-stay. So they're both here now. Also, the other one visited with the German, the other one visited America. Yeah, but the thing they are, yung bunso namin, hiwalay sila na sa kasama kami ng brother ko. At yung American, meron din siya sa daily place. So they just would visit each other from time to time. Nagkaroon din naman ako ng ano, nung younger days, during PETA days, meron ako talagang lover na matagal. Nung siyempre na insecure siya nung papalis sa papunta sa abroad. So naghanap siya ng paanong gagawin niya ko anong pag wala na ako, siyempre. Straight naman, so anong gagawin mo, di ba? So nag-abroad ako, tapos after a while bumalik din naman ako after 4 years na
4 years. Oh, pagbalik ko, hindi ko na para siya gusto. Ah, okay. So it is bumabalik siya pero hindi ko na siya gusto. You don't want him anymore. Okay. Pero if you would, I mean, as of now, you don't have one. Meron, pero hindi as emotionally attachment. Ah, okay. Yeah, walang attachment na gano'n. Mm-hmm. At saka natutuhan ko na rin yung maging detached. Bakit? Why do you feel want to be kasi, detached? Kasi, mahirap kasi pagka masyado kang emotionally attached, eh, diba? Oh, napakahirap, okay. Lalo na kung in love ka. Coffee under the tree. You know I love the sun behind the cloud. Tapos, bukod dun sa mga isa grupo naming Manila's 500, meron din yung grupo ng mga kapatid ko. Okay. Na, ano, Sining Kayo Manggi. Okay. Group naman sila. They call themselves Sining Kayo Manggi Group, meaning Sining for Art, and Kayo Manggi is Brown. Okay, so it's Brown Art Group. Yeah, we are three art in the family. Actually. Three beautiful people, you know. Yes. Okay, that's nice, Mabalan. Okay. Usually, ano lang yan eh, parang pagkagaling namin sa school o pagkagaling nila sa opisina, doon napuntahan namin. Ah, so it's an after-work activity for you. Tapos magkukrus na kami dyan. Pagkatapos, pag nakatapos ka na ng pagkukrus, ipo na naman kayo. So you gather back. Chikahan, so all a lot of sharing. Halakakang yan. All laughter and I'm sure it's really very fun at that time. It's really fun. Doon ko na nakilala si Sunny. Ah, that's Viana. Where you met Tito Sunny Viana, the original owner of this property. Okay. Sa aming ano, nagtayo ako ng theater group at saka kinukuha kami ng theater group ng universidad. Nagpapalabas kami. Nagtataka nga ako paano ko na-accomplish yung pagpalabas kami ng full-length na Ibong Adarna. Another classic Filipino stage play. Ngayon, hindi ko maisip kung paano ko ipoproduce ngayon yun. Mm-hmm. As a director, nandiyan si Lori Villanueva, si Edgar Uriray. Hanggang sa dumating yung isang play na ako ang napili. Na mag-second lead. Mag-second lead. Okay. Nakapareha si Lino Broca at saka si Bembo Rojo. Okay. Ayan ang kauna-unahang gay play na ipalalabas ng PETA na pinagtalunan pa nila kasi hindi yun ang orientasyon ng PETA. Ah. Kasi ang PETA kasi ang orientasyon nyan eh, sosyo eh. Okay. Napaka-sosyal nyan eh, nila. Pero kasi parang walang ano yung, di ba, yung dito. So, ang nangyari, tinuloy pa rin nila. They still pursued with the stage play pa. Okay.